Cheers. Hello mga kawigel! So welcome back to our channel, sino si Richard at ngayon ay magmumukbang po tayo ng Hawaiian patatim. Yan, marami pong gulay at maraming kanin po sa ilalim. Bago po tayo magsimula, tuloy po muna tayo. Maraming salamat po sa mga biyaya sa araw na to, sa mga lahat ng biyaya sa namin makain sa pangaraw. Maraming salamat po Ama, ito po isang matulangin ko sa inyong mga anak, sa Kristo na tapos. Amen. So sa handi po ngayon, abangan nyo po yung shoutout. Yan, hugas na po tayo na kamay at magmukbang na po tayo. Kain po. Cheers. Sarap. Kain po. Init. Init Kain mo. ito laman. Thank you. Dami. Laman. Hati tayo. Wow. Init. Ang init. Kain po. Grabe. Lit ako dito. Ang sarap.
Laman. Thank you. Laman nausok pa po. No? Sobrang sarap. Ang sticky niya po. Ingat sa buto. I think it. Ingat ka ba? Kaya mo? Grabe usok. Laman. Thank you. Yeah. Oh, may magic spoon. Yan. Ito. Ang pinya, matamis. Lambot din ang laman, no? Buto na lang pala to. Wow. Grabe yan. Sobrang lambot.
Thank you. Messy po. Mhm. Excuse me po. Excuse me po. Grabe po. Kayo na to? Sige. Up. Shout out na po si nanay. Simulan na natin ang ating shout out. Shout out, syempre, unang-una sa lahat, ang Mama Linda, Nanay Helen, Wala po. Paring Beans and Maring Grace, at sa kanilang dalawang anak. Kay El Rojas, classmate. Camille Elisa Ruby, Rian Clay, Elma Garzalia, ng Nueva Ecija. Kay Clyde Ibar, kay Ninita Magtoto. Shoutout Desades Bragat, Chris Sheila Valiega, shoutout sa kapatid niya, si Joy May Rabor, at sa kanyang anak, Princess Sofia Rabor Duran, at sa bunso nilang si Maika Kaday Rabor. At sa kanya ring anak, Baby Main ng Pamplona, Negros Oriental. Hello po. Maribel Ungria, Darwin Ramilo ng Lucena City, Silvernaline Ibanez ng Mualbual, Bernardo, Talo-Talo, kay Goying Balance, salamat po. Micaela Alcaraz, shout out kay Nanay Luding Barba ng Talisaya, Batangas, na Hello laging po. nanonood sa atin. Thank you po. Judivino Espiritu. Shout out din kay Kring Dalagan. Hello po. Shout out kay Naiel. From Paranaque, Tita Dina, Wala pa. Tita Carding, Tito Ani, from Christine Dalagan ng Sevilla, Bohol. Shout out din kay Diosdado de Galario,
And kay Aiza Kapusan. Hello po. Congrats din kay Risha Legaspi. Siyempre po. Second runner-up nga pala sila sa sayaw. Paano yan? Paano yan? Hindi na. Isang ganun lang. Mm.